Ito, hindi talaga matapos-tapos Alam nyo, dalawang opening na, parehong flap, parehong nilangaw yung bar Ayaw pa rin tumigil, magko-comment at magko-comment pa rin itong si Rendon laban kay Coco Martin At mukhang hindi matutuloy yung hinihingi kong apology dito kay uh, Rendon para sa sa kay Coco at sa mga fans. Okay? Actually, actually guys, ah, may mga mas nalaman pa ako na yung mga kapalpakan ni Rendon informing this bar. Okay, yung pagbubuo pa lang ng bar, uh, it, simula pa lang ano na sa blind eh. Eh, tapos ito pa dumagdag pa yung kay Coco. Eh, tsaka ako sa inyo ano i-reveal -re sa mga susunod na araw. Oh, pero ito po kasi nag-comment na naman itong si Rendon. Kaya pag hindi pa siya tumigil, diba? mga bago tayong nadiskubre, uh, nagparade sa EDSA yung pong mga kasama sa MMFF Summer 2023. Okay? May film festival starting April 8. Walong original Filipino movies ang ilalabas sa mga sinehan natin. At uh, isa po dyan ay yung Apag, starring Coco Martin, Lito Lapid, Jacqueline Jose, Gladys Reyes, uh, directed by Brillante Mendoza. 't okay. at uh, syempre tuwang-tuwa yung mga tao nakita nila sa float yung kanilang mga paboritong artista. At ito naman ay Sunday. O, okay? Sunday naman doon tinapat para konti yung kotse, konti yung pumapasok sa trabaho, o oh, pero hindi pa rin mapigilan mag-post nitong si Rendo, mag-comment. ba? Diba? Sabi niya puro abala talaga ginagawa ni Coco Martin. Kaya pala sobrang traffic. Hashtag, istorbo sa EDSA. <laughs> Para naghahanap na lang ng ititira at ibabash itong si Rendon Labador. Kahit itong si Coco ay uh, hindi siya pinapatulan at in fact, ay uh, sobrang bait pa nga sa kanya. Ito, may article dito yung kay uh, Coco eh, na parang tinatanong kasi siya ng mga reporter. Hindi may ni Coco na tanungin. About dito kay Rendon. At ang sagot naman niya parate, hangad niya na maging successful ang negosyo ni Rendon Labador. O tingnan mo si Coco, gusto nang maging successful yung negosyo ni Rendon. Itong si Rendon, tira pa rin ang tira. Eh, alam mo Coco, mahihirapan maging successful itong si Rendon. Lalo na, inalaman eh, ko yung mga bago kong nalaman na talagang uh, hindi siya ganun kagaling mag-manage ba diba? sa marketing, sa supply na, sa management parang sa supply din. Okay? Ah, uh, yung pagpuputing up ng negosyo sa sa supply din. Okay? so naitanong kay Koko kung ano yung reaction niya kay Rendon ayon kay Koko, wala siyang kakayahan para magsalita tungkol dito. Ngunit aniya ay hangad niyang maging successful ang negosyo ni Rendon. Dagdag pa niya hindi magandang may sinasabing masama at naninira sa kapwa. yan po ang response ni Koko. Muli niyang binanggit na alam nila ang kanilang responsibilidad at hindi sila nag-shoot sa naturang lugar nang hindi naaayos ang dapat ayusin. O yun, so inaayos naman nila and sa akin wala namang masama kung kung uh, magki-criticize tayo pero wag naman natin gawin sa bastos na paraan kasi hindi talaga maganda yung, yung lahat na lang ang ginagawa ay sisira lahat na lang tatawagan mo pa ng kung ano-anong pangalan, tatawagin mo pang mahinang mag-isip, tatawagin mong bobo, tatawagin mong hampas lupa yung mga fans. O, hindi po talaga okay po yan. Na, kung di pa rin tumigil si Rendon, lalabas at lalabas. Lalabas at lalabas po yung pong katotohanan po Diyan po sa bar at yung po sa mga negosyo po niya na nakakalungkot kasi ayaw po nating makita na, na lalagapak o mag magpe-fail kahit sinong kababayan po natin kaso this one siya po ang may dala po niyan sa kanya pong sarili okay ah uh, nagpost si ano eh nagpost din si Rendon pag pag yung mga dinner time konti talaga pumupunta sa fine dining uh, i think mas tinatao yung kanyang bar kapag sa gabi na kapag yung inuman na ganun kapag yung mga parang nightlife ganun parang uh, mga mga gimikan at mga partyhan na lugar. So baka kailangan mag-adjust nung bar. Yun yung nakikita nila Ah, eh. uh, nag-review si Nico eh. at maganda yung re review ni Nico David, 'di diba, sinamahan natin si Nico doon. And uh, kailangan kailangan malaman nung bar kung ano ba siya talaga. Sports bar ba siya? Gimikan ba siya? Uh, para ba siyang G-side o gusto ba niya ng may banda? Kasi pwede din 'yo kasi marami namang mga bar na successful, may mga banda, yung Hard Rock, yung 12 Monkeys, yung 70 Bistro, ang tagal-tagal na yan, buhay pa rin, 'di ba? Pero kailangan ma-realize -ma muna nung bar, ano ba talaga ang gusto niya? Ano ba ang direction niya? At 'yun ang problema, kapag ang pinag-handle mo sa bar ay isang tao na walang experience sa bar. At kasi karamihan diyan ay vision talaga nitong Rendon Labador. At ngayon, trial and error, trial and error ngayon siya ngayon habang tumatakbo at nauubos yung pumpera nung pong mga investors po niya. million milyon ang nagastos diyan po sa bar at million pa ang gagastusin. Eh yun nga hindi pa sigurado kung magbe-break even, kailan kaya magbe-break even 'yan. So, 'yun ang malaking tanong. At hindi po nakakatulong yung mga birada niya dito kay Coco Martin. Sa akin po, suportahan na lang po natin yung pelikulang Pilipino na gihingalo noong mga huling taon. O ngayon po, nagsisimula ng bumawi, dalawa na yung film fest natin, yung mga streaming natin, gumaganda din. Diba, ang daming opportunity for streaming. Diba, nakita natin yung sa Uh, yung ano walang walang kaparis 'di ba sa streaming yon so ang, ang daming opportunity for for movies ngayon at ito pa MMFF magkakaroon pa sa Maynila da Manila Film Festival so suportahan po natin wag nating wag nating uh, awayen at uh, kontrahen dahil maganda po ito para sa pelikulang Pilipino Okay, so yun lang po. Yun lang po ang ating random report for the day. Medyo pahinga na tayo. Back to normal programming na tayo. Holy Week pa naman ngayon, di ba? So, medyo back to regular programming na tayo. Tinatapos na lang natin tong kay Rendon and dinintay na lang natin na mag-sorry siya. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye guys.